Langit. Hi guys! So, andito kami ngayon sa aming trabaho. But at this moment guys, is break time. Pero, hindi namin alam kung anong kakainin namin. O, diba? Minsan, mahirap din maghanap o mag-isip kung anong kakainin sa araw-araw. Siya na, oh. Oh, tignan yung katabi ko, guys. Oh. Ay, mahiyain. Ayan. Ang hirap maghanap ng Yung kakainin. nagpeldo, tapos sa huling may peldo ba? O tingnan. Grabe naman yan. Wow, siya na, oh. Ayan na, guys. Huy, yung filter mo, ayusin mo. Nasobrahan naman sa filter. Oy. Am I pretty here? Pag nagpa-enhance ako, ganito pala dapat. Ganyan. Enhance na enhance. Andito kami ngayon sa aming trabaho. Ganda ng kilay, oh. At this moment, guys, is break time. Pero, hindi namin alam kung anong kakainin namin. O, diba? Minsan, mahirap din maghanap o mag-isip kung anong kakainin sa araw-araw. Siya na, oh. Oh, tignan yung katabi ko, guys. Oh. Ay, mahiyain siya. Hindi ako mayayain. Nagtrabaho ko din sa filter. Tingnan mo. Ang hirap maghanap ng Yung kakainin. nagpeldo, tapos sa huling may peldo ba? O tingnan mo. Grabe naman yan. Wow, siya na, oh. Ayan na, guys. Ayan, sagad tayo nga. Yung filter mo, ayusin mo. Nasobrahan naman sa filter. Oy. Am I pretty here? Pag nagpa-enhance ako, ganito pala dapat. Maganda no. Pag ganyan no. Mukha mo no. Hi, guys. Yung kinis, no? Andito kami ngayon sa aming Lampos. At this moment, guys, is break time. Pero, hindi namin... Pero bakit may mga babaeng wala talagang Sabi mo gusto mo yung isdang kainin. Ba't hindi mo Kaya nga eh, kumain? wala tayong rice eh. Ang O katawan eh. mag-isip kung anong kakainin sa... Buka ka lang. Bababakain lang natin. Siya na, oh. Oh, tignan yung katabi ko, guys. Oh. Ah. Ay, Ito ako sa mahiyain filter. siya. Gusto mo magkape? O hindi? Alam mo yung Ang hirap maghanap ng- may juice, may pakwan. Alam mo, wala ka rin sa ano, sa lugar Kanina na pa yun ako eh. kaping-kape. Bahala O, ka sige na nga. dyan. Eh kung ayaw magkape ako na lang. O mag-shoutout ka mo sa viewers ko dyan. O. Am I pretty here? Hi! Pag nagpa-enhance ako, ganito pala dapat. Shout out sa zero naming watchers. 9? Ay, ang labo talaga ng mata ko. Andito kami ngayon sa Grabe aming... ka. Hi guys! At this moment, guys, is... Hello, hello, hello! Pero, Shout out hindi dyan namin sa alam kung anong kakainin namin. 9 viewers. Minsan, mahirap... Thank you for watching guys. O mag-isip kung anong kakainin Please comment sa down below. araw-araw. Siya na, oh. Oh, Please comment down below. Oh. Please comment down below. Ay, mahiyain siya. Ayan. Nung nga mag-reels ako, maghanap ako ng reels. Tapos sa huling may peldo ba? O tingnan. Maghanap ako ng pang-reels. Wow, siya na, oh. Dami-dami mong pang Ayan, reels. guys. Naghahanap pa ba? I-screenshot ko to. Tapos, ayan ka. Wanted. Hello everyone! Welcome to... Ganun dapat. May mukbang. Ilagay ko sa ano ko. Wanted. Ito may lipstick. Ay! Anong ginawa ko, uy? Saan yung pambura? Wow! Marunong ako mayan! Can you believe that? Magalaw. Marunong. Ito naman. Ilang nga lang natutunan ko. Inano pa ako, binash pa ako. Hindi nga gumagalaw yung ini-screen mo. Ay, ganyan lang siya. Sa
Shout out sa isang viewers. Shout out, welcome, welcome. Shout out to maging viewers ko dyan. Si Bella Porch, ano yun? Sumikat yun si Bella Porch. Kapag-cute niya din yung gano'n, no? Yung ginagano, no? Ano Wow. maganda? May ganyan o walang ganyan? O ganyan lang? O ito. Yan mo na, sobra naman yan. Baka hindi ka naman kilala yan. O ito. Ayan, pwede. Yung ganyan. Ito. O, 1, 2, May yung isa. 3. Hindi. Ay, parang yun. Yung mas normal. Ito. Mm. Tapos, okay. Okay. Magawa siya. Wala kaming makain, guys. Oh my God. Walang makain. Nag-iisip ko ano kakainin. Nag-iisip. Guys, wala kaming makain. Thank you sa item. Hello! Kayan Lorelia, hi, hi. Steve Robin, hello. Hello! Hello, guys. Hello, everyone! Shout out to everyone. Hirap din. Hirap din pala mag-isip. Welcome, welcome. Araw-araw. To my channel. Content creator. Isabay pa yung pag-iisip. Content creator. Tulala na ako. Tulala na, guys. Tada! Hello guys, hirap din pala mag-isip araw-araw ano ipapakain sa mga alaga mo. Isabay pa yung pag-iisip sa content. Let's Tulala na drink guys. coffee. Tulala na guys. Followers. Isip. Recipe. Recipe of the day. Blanco. It's mukbang. Blanco ang utak. ASMR. ASMR. Blanco ang utak. Blanco. Watermelon. Hello guys, hirap din pala mag-isip araw-araw. Good morning mga ka-friendly. I hope you are all well today. Let's start. Good morning. Good. Ito mga napakahabang type na to. Totoo ba to o kinaka-copy paste lang nila yan? Copy paste. Ikaw ba marunong? Good morning. Ikaw ba marunong? Di pa rin. Good morning O, ang to... pahirapan. Wait lang. Good morning to all. Have a wonderful day. Watermelon. Ayan o, tignan mo o. Dami. Sus. Walang ano. Alam mo, ang ganda ng kulay niya. Gusto ko yung kulay nitong babae na to. Ano ba to? Foreigner ba to?
Si Habibi. Hap, hap. Hap. Sabot, please. Thank you. Hap Filipino, hap ano. Hap ano? Kasi Habibi siya eh. Hap nga siya. Hap Mama niya, Muslim? Filipino. Anong Habibi? Tawag niya Habibi. Eh, baka uso na lang niya itawag sa Habibi niya. Hindi naman sa Muslim. Uy. Oh. Maganda yung mukha niya. Say hello, say hello. Oh, maganda. Sino yan? Dalaga ng ampun ni ano mo. Maswerte niya, no? Mm. Maging mami niya si Judy Ann Santos. Mukhang napakabait naman at maalaga ni ni Juday. No? Alam mo, hindi naman yung lalaki ng ganyan siguro. Hi guys! Nako, ang lamig ng panahon. Yummy! Nag-crave ako sa O, ito na! Yay! Kaya Back in track. Yes, ate. And then, Sarap ilalagay siya. ko na itong Oh, back, siling green you're back in at track. ng Malamig sibuyas. na panahon. Mas masarap, mas maraming sili at maraming recado. So, ayan guys. Thank you for watching. Yan ang aking tinolang manok. Ayan, ang lalaki ng hita niya. Lalaki nga ng hita niya. Uy, ito dami niya na rin nagaan. Yan nga. Magparamdam ang lahat ng solid followers ni Johannes Sanjan. Baka kayo na ang Ano bang trabaho niya? Maganda bang trabaho niya? Kasi nagpapadala siya ng mga box eh. Ate, it doesn't mean you have a good, nice job to send the package to the Philippines. Uy, ako nga, hindi ako makapagpadala basta-basta sa pamilya ko. Kailangan ko pa magpa-ipon. Eh siya, ang dami niyang pinapadala. Eh, of course. She has the money. He has the money. Okay. You already have a money. Wow, charot. Hindi. Matagal naman kasi yan silang ating vlogger. Ito naman, pag nakakita, parang ka na rin nag-ano ate. Discrimination. Hindi oh. Para kayong sa Den Haag. Sabi mo sa Den Haag, hoy, may mga trabaho kami. Ay, hindi kami. Hoy. Hindi, matagal na yan kasi silang nagbablog ate sa Facebook, Oh, sige na nga. Hindi na nga ako mag-ano. sa YouTube. Kaya, tingnan mo yung si Nanay Ging. Oo Nagpapadala nga. din siya ng box. Kasi nga, syempre, yung asawa niya din, tumutulong yung bakla na yun, yung asawa niya. May anak sila, di ba? Huy, may anak sila, di ba? Eh, nakakonsentrate. Comment naman kayo. Idea.